So, hindi ko talaga gusto ipakita to sa inyo guys, pero para may matutunan tayo, eto na, ipapakita ko sa inyo tong halaman na to. So, sa unang tingin, baka isipin nyo guys na okay lang naman tong Debbie na to. Yan din yung naisip ko nung una, pero kung papansin niyo, kung titignan nyo talaga na maigi yung dahon niya sa may gitna, nakita nyo na iba-iba yung tubo niya. Hindi siya normal na growth. Hi guys! Ako si Mark. Welcome sa Cali Plants at ito ay isa lang sa maraming signs na pwedeng hindi na healthy ang inyong succulents. So sa video na to guys, gusto ko ipakita sa inyo yung 5 iba-ibang signs at pagkatapos ng bawat sign ay ipapakita ko sa inyo kung paano aayusin yung mga problema na to. Ngayon guys, itong mga signs ay ipapakita ko sa inyo, pwedeng mga signs na hindi masyadong halata. Yung kapag unang tingin niyo sa halaman niyo ay parang okay lang naman sila. Pero kung mapapabayaan, pwede nito mapatay yung mga halaman ninyo at pwede nito maapektuhan yung inyong buong garden. So ngayon, alamin natin kung ano-ano ba yung mga problema na pwede ninyo makita sa inyong succulents. Ang una, gaya ng pinakita ko sa inyo kanina, ay yung deformed leaves. Yung mga dahon na ang tubo ay parang hindi siya normal na pagtubo. Para siyang tupi-tupi sa iba-ibang anggulo tapos hindi siya maganda tingnan. Ngayon guys, itong Debbie na to, na gaya ng pinakita ko sa inyo kanina, nung mga nakaraang linggo, okay lang naman yung tubo nito. Pero lately, nakita ko na meron siyang tumutubong leaves na kakaiba. At nung in-inspect ko siya nung nakaraan guys, nung tinignan ko sa ilalim, andun na nga. Andun yung mga mealybugs. Ngayon, ang mga mealybugs guys, pwedeng yung iba nakikita ninyo kaagad, pero kung healthy kasi ang itsura ng inyong halaman at kung matataba yung mga dahon nila, pwedeng makasiksik sa gitna ng mga dahon nila, yung mga mealybugs, tapos hindi nyo mapansin yung damage hanggang masira na nila yung bagong tubong mga dahon. So, kapag may nakita kayo yung mga dahon sa taas ng inyong halaman na mali yung tubo at wala naman sa kanilang insect damage o hindi nyo naman na-damage sila, pwedeng dahil yon sa mealybugs. So, ngayon, ang kailangan ninyong gawin guys ay ayusin yung problema, tanggalin ninyo yung mealybugs, tapos lagyan nyo ng insecticide kung kinakailangan. Ang ikalawang sign na pwedeng hindi healthy ang inyong succulents guys ay kapag meron silang stem na misshapen o parang kakaiba yung itsura ng stem nila, parang lumubog, parang may kulubot or parang may nangingitim. Ang problema na yun guys ay common sa mga succulents, common sa mga halaman pero hindi laging madaling makita. Gaya nung nangyari dito sa isa kong Echeveria imbricata. Nung naglalakad ako sa garden ko dahil medyo malakas yung ulan, tuloy-tuloy yung ulan nitong nakaraan, napansin ko na meron siyang stem na parang lumubog, parang nag-flat. Ngayon guys, dapat na maging maingat kayo pagdating sa problema na ito kapag parang hindi magandang itsura ng stem ng inyong succulents. Kasi sa umpisa, pwedeng yung dahon niya mukhang normal lang, mukhang maayos lang. Pero sa ilalim niya, nabubulok na pala yung stem niya sa loob. Kung mapapabayaan, pwedeng kumalat yung rot na yon sa buong katawan ng succulent nyo guys hanggang maglagas na lang yung dahon nila at mapapansin nyo yung halaman nyo, nangingitim na, naglagas na yung dahon dahil nga merong stem rot, merong fungus sa loob ng stem na yon. So, paano ninyo ayusin yung problema na yon? Ang pinakamabilis na solution dun guys ay i-behead na ninyo yung inyong succulent. Kailangan nyo nang putulin yung kanilang nabubulok na stem, ihiwalay dun sa healthy na part ng halaman at itapon na yung affected na stem. Hindi na yun magpo-propagate guys, wala nang tutubo doon at posible na hindi na rin makapag-root yung inyong halaman kapag nakakabit pa yung stem na yon sa ilalim. Ang ikatlong sign na pwedeng may problema na ang inyong succulent guys ay kapag parang lumalabo na yung kanilang farina. Kapag nag-fade na yung farina nila. Tingnan natin isang halimbawa. Itong aking Echeveria Orange Monroe. So pansin niyo guys, itong Orange Monroe ko, yung gilid niya parang wala ng farina. Dahil totoo, nung nakaraan, nung nagsimulang umulan, dahil hindi natutuyo kaagad yung kanyang soil, hindi siya nakakapagpalit ng bagong leaves at yung kanyang farina ay nawala na. So, ibig sabihin, hindi na ganun kabilis yung pagtubo ng inyong succulent guys. Ibig sabihin, hindi na siya healthy. Pero ngayon, pansinin nyo, nung nirepat ko siya, tumubo na yung bago niyang farina. Bumabalik na yung kanyang dating magandang itsura. So, yan yung gusto nating makita sa ating mga halaman, guys. So, ngayon, guys, kung kayo man, ang succulent nyo dyan ay nag-fade na yung kanilang farina, ibig sabihin, hindi na ganun kabilis yung tubo nila, baka kailangan nyo na silang i-repat. Kapag sobrang tagal na basa yung potting mix nila sa loob, hindi sila makakapag-absorb ng tubig at hindi sila tutubo ng bago. Kaya, yung farina nila, maglalaho lang ng maglalaho. Hanggang, ang itsura na lang nila, guys, ay puro green na lang. So, hindi natin gusto yung ganung itsura sa ating mga
succulents. Ang ikaapat na sign na hindi healthy ang inyong succulents guys ay kapag sila ay sobrang stressed. So dito meron akong dalawang example na gusto ipakita sa inyo. Ito si Pachyveria glauca, okay? Tapos si aking Echeveria afterglow. So pwede mangyari sa mga succulents nyo guys kapag sobrang stressed sila ay dalawa. Isa, pwedeng hindi sila nauuhaw. Lagi silang stressed, ibig sabihin laging putok yung leaves nila tapos hindi sila nauuhaw. Ang problema kapag ganyan ang nangyari, ibig sabihin lang nun, hindi nagda-dry kaagad yung kanilang potting mix sa ilalim. Hindi natutuyo yung roots nila, so ibig sabihin, hindi nila kailangang mauhaw. Laging firm yung leaves nila. Kung magtatagal yun guys, hindi nyo maayos kaagad, pwedeng mag-rot yung inyong halaman dahil hindi natutuyo kaagad yung kanilang roots. Pero kung hindi naman sila mag-rot, pwede sila magkaroon ng sunburn o kaya edema. Dahil inyo pa rin silang dinidiligan, pero hindi naman natutuyo yung kanilang pots. So, yan yung mangyayari kapag yung inyong potting mix ay hindi suitable sa succulents. Yun yung isa. Laging stress, laging putok yung leaves. Ngayon, dito naman sa aking Echeveria Afterglow, nung nakaraan, naalala ninyo yung aking repotting video. Ang nangyayari, halos every 2 to 3 days ko na siyang dinidiligan or after 3 days, after 4 days, dinidiligan ko na siya ulit. So, laging lanta yung leaves niya, laging wilted. Yan naman ang nangyayari kapag masyadong dry yung kanyang potting mix, halos walang inorganic materials. Wala siyang masyadong carbonized rice hull. Siguro hindi nyo nalagyan. Puro pumice. So, hindi nag-absorb ng tubig yung kanyang potting mix. Hindi nag-absorb ng tubig yung kanyang roots. Kaya, laging lantay yung inyong halaman. So, isang sign din yun ng stress. At, kung lagi nyo didiligan yun guys, dahil lagi siya lanta, araw-arawin nyo yung pagdidilig sa kanya, ma-expose din siya sa rat at saka sa mealybugs. So, ang solution din dun guys, para hindi laging lantay yung inyong halaman, ay ire-repat nyo rin sila. Kung napansin niyo pagkatapos kong nirepat ng afterglow na to, pansin niyo guys, yung leaves niya lumaki na. Ibig sabihin, suitable na yung potting mix niya ngayon. At kumapit yung roots niya, nakapag-produce na siya ng mas maraming growth. So yun ang pwede nyo gawin kapag sobrang stress yung inyong halaman, laging putok yung leaves o laging wilted. Either way, kailangan nyo silang i-repat, i-adjust niyo yung potting mix niyo. Okay guys, so umulan. Ayan. Kung papansin nyo, basa yung sahig. So, umulan kasi nung kalagitnaan ng pagre-record. Pero, tuloy lang natin yung video, okay? Yan, dito sa maliwanag. So, ito guys, yung ikalimang sign na hindi healthy yung inyong succulent. I-switch ko yung camera, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyari dito sa halaman. Yan. So, kung pansinin nyo to, ito yung isa niyang stalk, bloom stalk, tapos, ito isang bloom stalk na kinat ko guys. So, napaka-stress niya. Wala siyang roots, pero lagi siyang nagbo-bloom. So, yan ang isang sign na hindi na healthy ang inyong succulents. Nagpupush siya ng bloom stalk, pero wala siyang roots, or kaya super stressed siya. Tapos, kahit hindi sa panahon, hindi niya tamang panahon, pupush siya ng bloom stalk, tapos maubos yung leaves niya. So, ang solution dun guys, kailangan nyo putulin yung bloom stalks nila para hindi maubos yung leaves nila, hindi mapunta doon lahat ng energy. Tapos, i-repat nyo sila sa mas magandang potting mix para mag-produce sila ng growth sa ilalim, sa roots, at hindi nakafocus sa pagpo-produce ng blooms. Gaya nito guys, ito, nung nirepat ko siya, nagkaroon na siya ng bagong growth sa taas. So, ibig sabihin, going okay na to. So, hindi na rin siya nag-produce ng mas marami pang bloom stalk. So, ayos na siya. Hindi na siya ganun ka-stress. Binawasan ko din yung sunlight niya. So, yan yung pwede nyo gawin guys kapag napansin nyo na laging merong bloom stalk yung inyong mga succulents. So, hanggang dito lang yung video natin guys. Kung nagustuhan nyo yung mga signs na binigay ko, kung healthy ba ang inyong mga halaman, pwede nyo i-click yung like dyan sa baba at pwede kayong mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, may mga problema ding iba yung inyong mga halaman na hindi ko nabanggit sa video na to, at gusto nyo malaman kung talaga bang may issue yung inyong mga halaman, pwede nyo lang i-comment sa baba or pwede nyo rin i-share dun sa aking Facebook page sa Kalay Plants. So hanggang dito lang ulit yung video natin guys at kita-kits sa susunod. Bye-bye!